Guys, yes, finally after 7 months, makaka-uwi ako ng Pinas. So, nasettle ko na yung aking contract kasi hindi naman ako direct from the Philippines. So, na-registered ko siya dito through London Embassy kasi nagkaroon sila ng outreach dito. And then, nakapag-book na rin ako ng OEC. So, I'm flying in 2 days. Nanghiram ako ng maleta kasi kulang yung maleta ko. Meron pa ako ipapack doon. Yan. So, guys, dito nga pala sa Finland, wala nga pala tayong polo office. Kaya, ang London at ang Sweden ang nag-outreach para process ang mga kontrata. Ngayon, nag-ask kami about dun sa mga malalayo na hindi maka-avail, hindi makapunta sa Helsinki, kung pwede naming hingin yung kanilang email address. At kung gusto nyo guys na mag-register ng inyong mga kontrata, andito yung email address nila. Pwede nyo silang i-message. Then, bibigyan nila kayo ng instructions kung paano kayo magre-register ng kontrata. So, hindi nyo na kailangan pumunta ng Helsinki o maghintay ng outreach. Ang lahat ay online. At sa online din kayo magbabayad. Kung magkano man yung fee na required. Yun lang guys, kung gusto nyo lang. Dumating ako ng Finland last October 2022. So, 7 months na ako dito sa Finland, and I'm so blessed na kakauwi ako this year to celebrate my birthday in the Philippines. At syempre naman para mamikuli yung mga family ko kasi ang hirap pag malayo. Kaya talagang ini-aim ko talaga na laging makauwi ng Pilipinas despite the distance and limited resources natin. Pero lahat naman is may paraan. Kagawa ng paraan, di ba? So, ayun. At saka, basta masaya ako. Nagpapak na ako ngayon today. I have so many chocolate na mga naipon ko. Mahilig kasi akong bumili. Mahilig akong mag-ipon talaga. Tapos yung iba, mga bigay sa akin. So, hindi ko makalain na ganito na karami pala yung mga magta-travel, ng Sweden, tsaka ng Italy, pag nakapunta ako ng mga cruise chocolates yung binibili ko. Ang chocolates, diba? Hindi naman required na magpasalubong tayo, diba? Pero masarap sa pakiramdam na uuwi ka na mayroon kang bit-bit, something na pwede mong ibigay sa pamilya mo. Kasi diba kung nasa culture naman natin, yung kultura ng Pinoy, kahit na sabihin nila na hindi required na magpasalubong, mas masarap pa rin sa pakaramdam. So, kaya tuwing uuwi ako, hindi pwedeng walang pasalubong. Kahit simpleng chocolates lang yan, okay na. Ano yung chocolates na nagbigay ko? Sa sponsor ko nagbigay. So guys, correction nga pala. So to be exact, 8 months na pala ako, hindi pala 7. Ay nako, hindi marunong magbilang. 'Yon. Basta 'yon, 8 months na ako, and then kaya naman ako umuwi. Meron akong Kesaloma na tinatawag, yung summer holiday. So nakita ko na lang dun sa bulletin board namin na meron akong 14 days na summer holiday. So, hindi na ako nagtanong doon sa pomo ko kung kailangan ko ba siyang i-take agad-agad. So, inisip ko na lang ano yung gagawin ko within 14 days. So, ayoko naman na mag-stay sa Finland na wala namang gagawin. Dahil hindi naman ako pwede magtrabaho sa ibang
company, ganyan. So, ano naman yung gagawin ko within 14 days? So, ang nakiusap na lang ako doon sa aking POMO, sa aking boss, na kung maaari, pwede niya bang dagdagan ng kahit 6 days man lang para yung 14 days ko ay maging 20 days? Kasi it takes 2 days para ako ay makarating sa aming bahay dahil ako ay nakatira sa isla, sa probinsya, from Manila. Magta-travel pa ako ng buong gabi or buong araw. So, from Finland, diba, to Philippines, ang tagal-tagal, almost 24 hours. And then another traveling time na naman papunta sa aming probinsya. So, pinayagan naman ako ng POMO ko. And yun nga, dahil akala ko kakaltasan ako sa sahod, ang ginawa niya, kinonnect niya yung 6 days na na-request ko doon sa aking LOMA. Ang ginawa niya, pinag-straight niya yung duty ko para hindi ako mag-day off in between, para doon niya ilagay yung day off ko malapit sa aking holiday. So, pero technically, meron pa rin akong off dahil nagpanggabi naman ako. Kasi di ba bawal yung mag-straight duty ka. So, dahil nagpanggabi ako, nagkaroon ako ng merong in-between na pahinga pa rin. So, yun lang. At least, kahit papaano, yung 6 days, hindi ko na po problemahin kung kakaltasan ba ako o hindi. Kasi ginawa niyang day off. And then, may nasakop pa na AP dahil may holiday pa. So, di ba sulit na sulit yung pag-uwi. Kasi kahit na wala naman siya sa plano, hindi naman siya, talagang wala naman akong plano, kaso naisip ko lang na why not spend ko na lang sa Pilipinas yung summer holiday na binigay sa akin. As long as mayroon ng pamasahe, kasi hindi naman natin kailangan ng malaking pera para makita yung ating pamilya. Basta may pamasahe ka, okay na yun. We don't need a lot of money. Basta makita mo lang yung pamilya mo at makasama uli sila. Kasi syempre, ang layo-layo natin. Nakaka-homesick, di ba? So, ito na yung chance na makauwi. Kahit na hindi ka prepared, wala kang maraming dalang pera, ganun. Pero okay lang. Ayan. At least kahit paano, meron naman ako mga dalang bit-bit na pasalubong na paminsan-minsan nabibili. Tapos, binibigay ng mga friend ko. Ayan, nung nalaman nila na uuwi nga ako, ayan, nagbigay sila ng mga chocolates. Ganun naman ang mga Pinoy, kahit naman saan, nagbabayanihan, di ba? So, yun yung aking Kesäloma or summer holidays na naging 14 days na naging 20 days. And thankful ako kay Bossing, kay Pomo, at hindi ako kakaltasan ng sahod. So, yun lang guys. Sana very soon kayo naman yung makavisit sa inyong family sa Pilipinas. At the right time. May timing. Right timing lang guys. Thank you guys for watching.